At ipakita ko sa inyo guys, so for today's video guys, ipakita ko sa inyo ang aming isang punong niyog. Pero, hindi ko alam kung bakit biglang maubos ang bunga. Hindi ko alam kung sino ang kumuha. Ngayon oh, yan apat sana yan, biglang nagdalawa. Oh, wala naman nahulog sa baba guys. Palagi lang sa mawawala ang bunga guys, hindi ko makikita kung sino ang kumuha kasi palagi ako sa loob eh. Dito din marami na siyang nangyaring bunga guys. Hindi ko pa rin natikman. Hindi ko to matitikman. Una, tingnan mo guys. Ang dami diba? Pero di ko siya natikman guys. Ito ang aming nag-iisang niyog guys. Isang punong niyog nga may kapangyarihan siya. Kasi lahat ng bunga hindi ko natitikman. Hindi ko natikman guys. Maubos lang sa bigla. Anong klase ito guys? Bakit kaya maraming may-ari dito? Hindi natikman. Bakit mawawala yung mga ano niya? Sino kaya ang salarin? Salarin. Ngayon siya guys. Pero duda ako sa kanya guys. Hindi siya matino nga bunga guys oh. Hindi siya matino yung ano niya. Parang hindi siya masyadong bilog. Ibang klase siya ba? Diba? Tingnan mo ibang klase siya guys oh. Oh. Iwan ko kung may ano yan. Wala rin ng hulo guys, nasaan siya? Diba? O yun lang guys, yung bahay ko guys, maiksi lang. Kaya mainit siya sa loob. Hindi na ako pwede magpaganda ng bahay guys, kasi hindi naman namin lupa to. Ito lang. Ganyan lang. Hindi naman namin lupa to guys, pinatira lang kami dito. Sa tatlo lang kami dito eh, tapos kalaki-laki niyan, tatlo lang kami. Hanggang doon. Kaya masayang lang din pagpagandahan mo to guys, masayang lang kasi nagpalisin tayo, wala. Yan na guys, bye bye.